Hello po everyone, welcome to my channel. This morning, pakita ko sa inyo kung ano yung operate kong machine, how big it is. This is Volvo 350 tons. Yan. So ito yung i-operate ko ngayon sa landfill. So I'm gonna show you. So stick around and don't forget to subscribe to my channel po. Thank you. So see you around. Ayan siya, nilalabas ko sa masikip na pintuan para ipakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Okay. So ayan yung pintuan na pinaglabasan ko. So I only have about 10 inches on both sides para sa truss ko. So ayan. And itutug ko lang yung pinto para magsara. Yan. Kita nyo kung gano'n siya kalaki. Ito. Taas ko ulit. Wala kasi akong GoPro. Kaya, pero we'll try my best para ipakita sa inyo paano ko siya i-operate. Okay, so ganyan siya kalaki. Later today, I will try my best na ipakita sa inyo kung paano ko ino-operate itong machine na ito. So stick around. See you later. So today guys, handle ko ngayon, hinahawakan ko ngayon yung isang excavator o tawag natin dito is backhoe 350 tons. So ngayon papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko. Actually katatapos ko lang magukay ng butas kanina para doon ilagay yung mga basura namin for today. So right now, gagawin ko is either bitbitin ko yung mga basura and then i-divert lahat yung mga tubig para maiwasan namin yung pagpuputik dito sa landfill. Okay? So stick around and don't forget to subscribe on my channel. Thank you very much.
So kahit papaano nabigyan ko po ulit kayo ng idea kung paano mag-landfill dito sa Alberta using the excavator o tinatawag nating backhoe. So next time, pakita ko pa sa inyo yung mga bagay-bagay na ginagawa namin dito sa landfill, and para may idea kayo kung paano trabaho ang isang heavy equipment operator sa landfill dito sa Alberta. So stick around. Thank you very much. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe on my channel. Thank you. Bye-bye.